Today, gagawa naman tayo ng cake naman for a change. So, it's gonna be a cheesecake. It's called Basque Burnt Cheesecake. So, medyo uso tong cheesecake na to in the past few months. Kaya itatry ko. Sobrang dali niya lang gawin. Halo-halo lang, tas wala siyang crust. I'm gonna show you how to make Basque Burnt Cheesecake. Let's go! Para sa Basque Burnt Cheesecake, ito ang mga ingredients. All-purpose flour, sugar, eggs, vanilla essence, cream cheese, at heavy cream. Sa isang mixing bowl, ilalagay na natin ang 225 grams na softened cream cheese at 75 grams na sugar. Maliit lang pala itong cheesecake na gagawin ko, kaya sa 6-inch na cake pan lang natin ilalagay. Ibibeat na natin ang cream cheese and sugar using a paddle attachment until maging smooth and wala ng grains ang sugar. Importanteng maging smooth ang cream cheese kung ayaw natin makakita ng buo-buo. Habang nagmimix ang cream cheese, ihahanda ko na ang 6-inch na cake pan. Lalagyan ng parchment paper sa paligid, pero hindi naman kailangan perfect kasi yun talaga ang look ng cheesecake na to. Sunog at hindi panday-panday ang sides. So okay na yung ganito na may mga folds sa side. Pag smooth na ang ating cream cheese mixture, maglagay na tayo ng 1 egg plus 1 egg yolk and i-continue lang ang pagbibeat. Pag combined na, ilalagay na natin ang 120 ml na heavy cream, 10 grams na all-purpose flour, and 1/4 teaspoon na vanilla essence. Tapos i-mix lang until maging ganito ang consistency. Ilalagay na natin sa ating prepared na pan na may parchment paper and i-bake sa 350-degree oven for about 40 minutes or longer kung gusto nyo ng medyo mas burnt na cake. Ako mga 40 minutes ko lang binake, kaya medyo kulang pa siya sa pagkasunog. Ayan, ready na ang Basque Burnt Cheesecake natin. Super dali lang siya gawin compared sa mga ibang cheesecake. Wala nang decorate. Kaya kahit sino kayang gumawa nito. Kailangan muna natin siya i-cool completely and i-ref bago kainin, kaya kailangan mag-exercise ng konting pagpipigil. Sakto lang itong size na to sa amin, mga 2 kainan. Try na natin! Ayan, so ready na yung ating Basque Burnt Cheesecake. Hindi ko siya masyadong na-burn. Yung iba nakikita ko talagang medyo black. Pero mukha naman siyang okay. Tapos mukhang siyang firm. So maliit lang tong ginawa natin. 6-inch lang siya. Kaya try na natin kung okay. Mukha naman siyang masarap na okay. Medyo similar siya sa New York cheesecake. Pero parang mas more on custardy siya. So hindi siya masyadong maasim. So medyo maalat siya, hindi rin siya matamis at all. Parang perfect lang siya. Siguro hindi siya sobrang heavy, hindi rin siya sobrang light. Parang well balanced for me. So nakita niyo sobrang bilis lang siyang gawin, kaya hopefully matry niyo rin. So let me know kung ano yung nagawa niyo na sa mga recipe namin. So, thanks again for watching this video and be sure to subscribe if you haven't done so already and hit the like button rin. Thanks for watching! See you next time. Bye!